Hoy! Uli Ahoy! na naman kita. Alas 6:09. Yan, kaya Ang aram ta amin na nagsarap na.
Iyo, Amin iyo. na naglutong pamanggihan. Iyo, si iba, pakadalan nga ni, pigbarayaan na si Giloto. Matututong na naman. Mababaso na naman kita kaniyo. Kasi aram nila kada Martes sa Martes yan Kawebes. kita. Martes sa Kawebes, talagang regular. Correct, Sa yan. toyang pag Hello. iriban-ibanan. Baklaon. Baklaon, Sarap ba na? bakita ka. Sarap ba na? Yun na yung epekto kang uran. Yan, iba pag natatagitihan ka, iba itong pag nagtatapuyasan ka. Iyo, kung tapuyas ka gusto ko lang tapuyas. Yeah. Tantagiti, siguradong sure ball, basa Iyo, ka basa ka. mag-aaral. Ano ka pati, kakalinto round ka. Pag nalintura ka, Oo. ma-hospital ka, Ay, COVID. mako-COVID ka, Oo. take back. Ano ka na, ning saro ka na sa mga bibisitaon ka man, tapaabot na ang undas. Ayun, kumbaga, tamang-tama, kung matitigba ka sa aga, perang aldaw, apat na aldaw na Oo. purol, tamahalon ang pag-pulse night, Iyo. o tamang-tama, 31, lubong ka. Tapos, Pagpit sa pagkaaga, uno, oh, dadalawong ka. Iyon. O presko pa ang hawak mo. Iyo. Di ka doon ang pinaka-fresh. Yeah. Fresh body. Yay! Considering, Oo. considering Kuya Boy, Oo. ma-anniversary doon na si Lola. Iyo na. May tiripo na naman sila. Kasi, Bibig tripod. plus Enodoro. iyo niya ang naman. Oh, Tama doon sabi mo, nagpagibo na talaga si tatay ning saro pang itong duduman na nindan si masi at Oo, yan. Itong separado na. Iyo. Tagar masupugon man. Iyo, itong Tripon-tipon ka mo, kaya napapaudo ngayon ako. Musileo na to, bigyan mo ng musileo. Yeah. Maray. May picture na doon si Lola. Ayun, ano? Sinodoro? Ang picture ni Lola, Sinodoro. Pinakapatong yung Sinodoro. Pinakapatong dyan picture. Yun itong ganyan ang mangyayari Kay Lola. sa pamilya ninda. Isinusumpa nindang Marisi Kataba. Pati itong sir, di mo naman pa-expand. Pikiti. ang matindi yun mo niyan, Oh. ang nangyari, garo bako na sinda duman sa bako na sinda sa CR. Maundas. Mata ano? Mga perang taon naman sindan duman. Oo. Alawig na. Pigahanap din daw dyan si ano baga, si Malabanan. Ipapasop-sop si Lola! Tira ko ni Lola. Pasusop-sop. Iyon na to. Kaya aaramu nila kung saan idadara ni Malabanan. Yan. Kumbaga, Dumana naman sinda. kung gusto nilang dumana iwa-wa. Pabataon ka lang. Tapos, ang balak pati garo ko itong may sa diri, ilagari sa garapon. Tapos transparent na siya. Itong lalagan abo ni Lola na may sudo. Diba Ayun na to. abo ni Lola. Dahil pag-apon. Di pag-apon ta may kadit ning sudo. Kaya nagbabawas pa itong abo ni Lulang ito. Pag nagpapacheck up, duman lang na daw. Yes! La! Ano nangyari sa imo la? Kung ako di ko napapasop-sop. Ayaw. Oh, dahil na. Aga-aga kang makakailing sudo. Iba gano. Na ano daw, sino't bagang magpa-check up nga kay Puan nga ning itong, ano yan, specimen. Stool, yan. Katatawang ka ning baga. Ito hanggang pagpaano ta baga. Ay, pag-anmal medical exam Ayaw, ta. medical exam baga. Araw ba kaya? Buti-buting araw kaya nagkarapo. Si Barkada ko, sana na naman ang gibo. Ano? Sinalod. Pinano! Ang paano, aming araw pa gano'n. Ligwiti ko araw kina. Kinaris pa. Iyo, kinaris pa. Masalo ko, kung tinaktak. Garo nga kulang pa. Tapos di ko maintindihan. Oh. Ano ta?
ano lang yan, abo dyan, dapat 1 hour lang. 1 hour, 1 hour lang ba? Dapat maidarama na duman. Oo, dapat. Eh, paano kung traffic? Kung nasa Manila ka Iya. Tinan nga mapanos na. Ay, ang hapot kayo. Paano ninda naaaraman na mapanos na yan? Simple. Pinaparong. O, di nang no, sa akin lang mapanos ng sudo mo. Yun hindi ko maintindihan. Iyo baga ano? Iyo, lampas na kayang 1 hour. Paano mo masasabing lampas ng 1 hour yan? Alimbawa ako nagtao, Iyo. maambog ako. Iyo. Maski man, depo, ano pa lang, 15 minutes pa lang po Iyo. yan. Oh. Tapos marami. Tapos, 1 hour na no? Parang ngayon 1 hour na. Ang sudo mo. Wala nga ngayon, parang nga. Patabi po sa nagdidiribog ko niya na pagkabanggit. Kapon po na nilulang mapasupsop sa malabanan. Yan ang di ko maintindihan talaga. Kung isa sa mga arog ka yan. Dapat ma-guest kita rin din ng... Tapos ang matindi yun, si Barkada, kung nagtatrabaho duman. Duman sa itong, saro siya sa mga, siya ang technician. siya ang nagtitest, kung ano. Yan, medical technology. Iyo, mamaya duman ibang, tapos siya talaga. Di mo pwedeng magsangli ka ngayon. So, di mo pwedeng, bagong araw baga sa tuya. Na pwede. Iyo, alam mo kaya, dito rin, ma-absent ako, ikaw na mo na magtuko sa programa. Duman, tapos siya man lang talaga itong garo, kumbaga, siya ang nag-adal ka to. Itong pag-testing ka to. Pag-testing ka mga sudo. Yung nagkahilang. Masarong si Manahon absent. Ayo. Paano na Kabukid ng sudo. Baka naman pagbalik mo sa trabaho. Sogra ma. Sogra ka, tabangon mo. Ang galing mo. Garo nga ma-overtime ako. Nasa freezer yan. Ayo. Nasa freezer yan. Dapat Iyo. i-freeze mo kasi di malampasan ng 1 hour. Iyo, dapat preserve ba? Preserve mo si mga sudo dyan. Karoon nga yan sabi, i-text ko daw siya take home akong work. Work from home. Ma-work from home ka. Kabit-bit mong malita, puro sudo. Ngaya gumali mo na si Yelo dyan. Tano loves. Ilala ko rin sudo. Dahil nga nang pigalaw kong sudo ta dyan sa refrigerator. Yan sudo, ilalaag mo dyan. Parungayin mag-aga. Ngok mo. Baka na work from home ka. Dara mo sudo. Yun ang di ka maintindihan dyan. Trabaho ngayon. 1 hour lang po ngayon yan. Di mo magpahalo yun. Takanda rin ako. Hindi ka nadali-dali. Ipig araw na kayo. Pigtauban lang apo dyan, ning Jaryo. Iyo. Hindi lang mabigat. Nakaanong Jaryo baga, tapos nakaano. So, ito may tubig-tubig to. Itong garo Pilipinat batera. Pero mga nakitang viewers. Nagbabawas. Aba, ang topic mana yung pinapatawa daw. Puno na kayo si Lola. Saan ka na traffic? Iyo. Iyan! Nalit ka man. Ang gano'y. Paano sa nang udo mo? Alata-lata na yung mag-udo. May nagbibisikleta. Nagsuno. Kaaro ba ka? Nag-bike niya, nadiska mo to. Pataon pa dandaram. Kas-kas nga pa, 1 hour lang niya. Dawa malit kang yup ka. Mare pandeta ka na pinasakahin ng ngop ka. Padi. Padi. Padi yung mga traffic. Nabayaan ko na ngayon di. Sa akin na ngayon ko dyan sa imo. Di yun. Maduros. Bumino ka si Jaryo.
na mamaw. Namaw ka sudo. Ano nang Ayun topic na. nindo ninyo? Iyan ang masakit kang mga Ganun itong si Buddy. si Barkada kong taga Rinconada. Oh. Ano to, gwardya? Nagsakay, ma-duty na Iglesia Naga. Yeah. Sakay ng bus. Pag pagkatangaan na kang biyahe niya, mayo si Susu, alit niya. Ayun. Saka medyo nakapatig siya. Oh. Yun. Mayo isang kwarta. Naon na si konduktor. Abi ka tong konduktor. Sir, sabi mo na ka tong, palihan ko, garo pulis yeah. na. Di piglihisan siya. Yeah. Pulis. Yun, Nakapatig. Naraarag kayo si dating niya. Di ba siya nagsabing pulis siya? Yeah. Kaya kung minsan aram lang kayo. Pero, aram na kang konduktor. Pag-abot ning pili, may nagsakay man na sarong lalaki. Barkada niya. Yeah. Nahiling siya. Yeah. Utara ngayon, Padi. Sari ka magsisikyo. Baba na si Dua. Ay, ko. At ang libre na. Sakay-sakay ka pang ka. Ang bugo na ka na. Ang bugo na. Biglihisan na sa konduktor. Yeah. Pag-abot man si Barkada. Tara ngayon, Padi. Sari ka magsisikyo. Paabot si konduktor. Pabalik. Ay, pahama ka pa di. Pahama ka pa di. Ba't dyan mababa kita? Pagalo niya pa. Mapagalo ng programa naman na Hindi ilayo. pa parang kita napabisto. Ay, yun pala. Sorry po. Hindi pa kami napabisto pala. I'm sorry. Nadara lang po kami. Ayun, Sa mga kasi sitwasyon. maundas na kaya talaga. Harani na po eh. Nagaramdaman ta si Lola. Ay, maray na pagkabanggi po. From the top. Para na baka. Pero di ko ay mag-prom na. Para na magkabanggi po sa inyo, kabos. Ako si Tito Ripo. Yan ang programa Agda na po. magala. Dagos. Tamay bados. Ay, nagkanak ka mo. Nagkanak mo. Isna ko. Oh. Isna ko. Sige. Ay, salamat po, Garis, sa mo yung mga sponsors na padagos na nagpaaram na siya sa kong cellphone. Ilubong mo na yan. Baka magkariling ang huntaning sa tuyang mga sponsor. Ayo. Salamat po sa Bumble Grill, sa kay Kuya Fred sa Razorback, kay Sir Lito Del Rosario, salamat. Health, Beauty and Wellness, Bicol Live Event, salamat po. And sa Balay, thank you. And Magayon, Masiram, Oragon, salamat po. And Phil Silum, Logistics Service Corporation. And kay sa local government kang Calabanga, KBM Architecture, salamat. And Tabang Bicol Movement, salamat po. Arigato, Restaurant, Clickers Night, IT Solutions, salamat. Kay Mayor Son Ligacion, salamat po kay Mayor. Chef Buster Cuisine. And Dids Cafe, salamat po. Meron pa dyan ang Bybee, thank you so much. And Manghente Beach Resort, salamat. Joshua Elijah, salamat po. Noy Maki, maraming salamat. Tito Ray. Bark and Bite Pet Shop, thank you so much. Kay Kagawad May Pordado kang Calabanga, thank you. Kay Don Palma, ang financial educator. Boss Paul Lechon, sana naman. Yeah. Hi Melissa, Incorporated, Sons In, Itlog, ohoy. Thank you. Quantum In Plus, thank you so much. Nedan's Pizza, Sanaga City. Mana Ventures Plus Incorporated, We Care, We Share. Joshua Elijah Consumer,
Goods Trading. AUB Delivery Services, thank you so much. Bite Swag, thank you. Yuki Buki, thank you so Thank you. much. Salamat Rice po, Coffee, salamat thank you so much for the in one. Smart, thank you so po. much. Salamat, Smart. Victory Nymph, Thank you. Montessori School, thank you so much. Kuya Vic. Rhinox, thank you, thank you. Ayan. Sige. And Gracious. Vietnamese thank you. Kitchen. Salamat po. And Mega, Mega Sound. Sounds. Salamat. Motolite, JABBC. JABBC, Kuya Jer. Kay Kay Sir Sir Elmer Elmer. Baldimoro, thank you so much. Salamat, salamat. Sa Corbado Tres, thank you so much. Diyan sa San Isidro every Friday, may ano sila eh, may gig. Yes. Ayan, batiyon na sa yung mga viewers ngunya na pagkabanggi. Siyempre niya on dyan si Sis Ate Babes. Babes. Yan. Nag-birthday Angay ni. daan. Nag-birthday ni. Nag-birthday. Oo, nag-birthday ni. Yan. Hindi lamang nag-imbitar. Ano kaya siguro ni baka sinda lang. Kay Jana Rafael, thank you so much. Good info sa dalawang idol kong pogi. Thank you po, salamat. Dahil nag-aambog. Ayan, totoo ang sinasabi mo. Si Emily pang ano eh, pang Miss Universe. Ayo. Hello Tito Ray, hello Bayagta, hello world Philippines. Ano kanining hangang-hanga ni sa Jaden gantong panahon? Si Si Ate Ems. Ayun, Jaden. Ayun, James. James Reed. Una, nag-ano naman, nagpundo naman ba dito? Baka yun naman ang sabihin na. Ulay ko si Kagawan James. Ayan, kailangan medyo nag-iba na ang ano ni Ate Ems. Si ano baga si James si Reid. James baga, James Reid baga. Garo iba na ang Ayun, nagpapakurong na pati. Ayun. O nagkukurong na. Ayun, nagkukurong na pati. Maanggot na naman yun si Ate Ems. Di ka na naman Ate M. Si ano ko na lang kay Lolo Sir. Iyo. Kay Lolo Sir si ito. Si Sai. Dumadang 1.5. Ibahan mo na yung sarong gin. Okay. Kay John Rock, Krillianes, Marina Bagyo, Kabanggi. Salamat po. Ayan, thank you. Don, thank you. Francel Salamat, Kudot, salamat. Marina Banggi po sendong duwa. Shout out sa family Rafael and Kudot. Igdi sa San Bernardino, Alabanga. Yes, Yan. yung mga taga Alabang, Yan, Marina si mga- Pagkabanggi. Yan, Si thank you mga so much. ano man yan eh, kababayan. Yan. And Ki- then si Don, Ano, Margarita? ano yan? Dati mini yung, apo dyan, naging, apo dyan, kliyente yan sa, sa Just Enjoy. Ay, yan. Yan. Marina Pagkabanggi, hello Kuya Boy, pa-shoutout po. Thank you. Shoutout sa iyo mo Don. Yan, magayon, yan, saro sa mga pinakamagayon na bride. Kinakinasal. Yes. Di considering ang ondas ka ni Happy New Year. Iyo. Iyo, tiri kong kandila. And hello kay Habi mo and si Amiet Alvarez Onar Indrano yan. Indrano. Hello Boy Agta. Hello po, Marina Pagkabanggi. And si Chabex. Hoy mga dos bosabos, makulog na naman tula ko sa indong kakabubos nga. Jabe, Uyam. sinapna mo na naman. Uyam nindong du. Baka matutong na naman yan. Nakakautang dyan ng Ning? inomon kay Chabex. Chabex, bautang daw gin. Ibanan mo na ni Duwang Mountain Dew. Saka chicheria. Tapos Duwang 1.5 na Coke. Tapos ang bayad, siguro mo na lang si Joben. Nakaiba pa. Piripit na naman dito ako sa katatawa sa Indo, sabi ni Ma'am Vanessa. And sabi ni Brian, John, Jacobe, Kalote, shoutout idol, Kuya Boy, igdi sa Minalabak, nagdadaralan, igdi sa mo, ngunyan, orugmahon sa Indo. Urog mo kang sudo. Ano na kamo? Ano na ka? Kami nga ni nangingiri na kang nangingiri na kang tapik-tapik, nag-uurog ba mo dyan? Si Lee Hearts Flower Love. Hi Boy Agta, I'm here. Nasa Bicol na ako. Remata na naman ang flower ka ni nila. Papanaon ka niya ang hearts. Remate ang flower. Bururak ang flower. Ang pakaburang pati itong sunflower. Bako lamang rose.
Ay, isus, Maria, isus. Remata na naman ka ni a flower. Ay, ano na kamo? Purugol-pugol daw kamo kasi ng mga namamati. Ano, Grabe. undas pati ngunyan. Undas Ang mga ngunyan. kandila ngunyan, ha. Bihira na pati. Pag sinulapat ang kandila, tutururo. Eh, tiro yan. Pero ang kandila kan Chinese, din asulang, ano. Ito ba ang garo katul? Iyo, katul lang. Garo, ano. Iyo, ano daw yan, ano? Baka siguro malamok. Di kaya, ano kaya sa inda? Eh, Sa dit si pakagibo kang ano? Pero ikaw ang magsinang dakula, antong gamay Iyo, dakulaon. May mga dragon-dragon pa. Ano? Sa dito naman, dakulaon Iyo, naman namara. iyo. Ito bagang, itong maski doang simanahon mong suluan. Iyo, di enggak, di lamang. Kaso Kaya lang pag- medyo delikado yan sa ano, sa mga itong mga public cemetery. Nawawara tulos Iyo, yan. wala yan. Kinigyan mo ng panamlagan pag mahin ko rin sa inyo. Ito ba kayo may mga pamahiin? Iyo, may mga Oh, pamahiin. bawal na nga magbitbit ka yan, kandilata. Pasir nga ang harong. Yan, oo. May maraot yung Ayun, mangyayari. Iwalat na ngayon dyan. Yan, yan yung mga kawayan, walat na gabos ng walat. Mm. Yan, pati si tuga mo, walatan. O yun pa, si Elias Francisco. Elias, Boss Don Marina Banggi. Oy, Marina Pagkabanggi. And shout out Kuya Boy, Ricasio family from, ano yan? Tubog, Uwas, Albay. Uwas Albay, Arayo. Marina Banggi. Aray, yan. Iyo, Uwas Albay, LA. Parte rin kang LA. Kang Ligaspi Albay. Ayan. Parte na yun kaya. LA, iya, tama. Yan. Alfon Jan Pato, Marina Pagkabanggi. Thank you so much po. Salamat po sa inyong gabos, ha? Sa gabos sa mga nag-aantabay po kan sa tuyang programa. Yan. Sige. Kay Ma'am Lisa Sakichi, nagdadalan. Kay Kuya Ryan Gonzalez, nagdadalan dyan sa Palestine. Thank you so much. Wow. Yan. Si Gabos na nagdadalan. Binukasana tabi ang, ano yan? Binukasana tabi ang palabok. Sabi ni kan sa tong bisita, yung may dara kayan. Bukas sana ngayon Kuya Boy malipot na ngayon. Kung pumanos. Iyo. Kapag di pa man 1 hour. Kaya at sana ang topic na ngunyan magayon. Yeah. Ang color pati, oh. Ay, di ko. Nadadalan po kami mga tugang sa FB Live, syempre sa YouTube channel kang Dos Bosabos PH. Ang sa pang nadadalan pa ito sa Instagram saka sa TikTok. And Yan. syempre sa mga personal Facebook page. Ang Tito Ray Borromeo. And syempre ang Boy Agta DJ. Yan. So Paki- dyan paki-like man po and share. Paki-follow. Follow ang sa mga pong mga Facebook page. Mahirak na po kamo. May nadadalan ko may award kita sa Facebook. Yun pala, pag-urulayan tayo ninyo. Explain ta. Gusto mo lang pong explain ta. Ang Dos Bosabos PH page. And, kumaga may recognition. May recognition Kumbaga, na po. Kapantay ta na ang Naga City LGU. Tama. Kasi number 1 sila sa Sa buong Pilipinas. Ngunyan, kita man ang number one. Ano pa ni global ni? At hindi talaga kita. Ipopost mi po niyo sa sa muyang page. Yan. Tanganing nganing maski pa paano magsabi man na. Maintindihan nindo. Inibabasahan ko lang po. I-translate ta. Ang sabi di Dos Bosabos, rising creator and video creator. Nag-aangat. Nag-aangat na kita. Yan. Kumbaga, Nag-aangat. pigaangat na po kang ano yan? Kang mga followers ta. Iyo, kang mga followers Mga viewers ta. Yan. Kang social media world. Yan. Ang sa tuyang Congratulations, Dos Bosabos. Yan. Ako napapahibi na ko. Hindi ka muna. Sa arat Tapos siya na araatyan ka na. Tasayang ka ng sutangon. Sabi diyo, you've earned a spot in the top 1%. Wow! Ayo, from 1 to 10 baga, ang Ayo. kaya ang pinaka-top yan, min 1. Iyo, 1. You've earned a spot in the top 1% of rising creators this week. Wow. Wilang na semana yan. Kunyan, si Mana lang Mana yan. lang yan, oo. Di, pakita kayo nagprograma kunyan na si Mana. Ayo. Tagparauran. Tapos,
Tapos, what's a rising creator? Pigpaliwanag yung Yeah, yeah. Rising creator title shows that your content di makanin Bicol. Ang rising di tindog. Iyo, rising. Tindog. Rising creator title shows that your content has received strong audience. Nagjijirim. Ang sa tong mga audience. Makukusog! Considering si Ate Ems, Nag-gym! Kasi mga strong audience. Iyo, strong Mayo audience. itong malelo yung audience. Hindi pwede. Yun sabi Yung niyo. strong. Iyo, Yan. pigihiling po kay kamo kaniyo mga tugang. Yan. Siguro si mga si mga audience. Si mga physically fit, Iyo, si may mga... pigihiling man garo kang may kang Arabs kang dyan. Facebook. Iyo, yan. Ano kamo kayan eh. Ah. Sabi niyo, a rising creator title shows that your content has received strong audience. Yan. Makukusog. Makukusog. Yan. Engagement. Yan. While meeting quality. Nagkakarakan pa sa quality. Oh. Pasalamitin ang cake. Saka ang palabo. Yan. Pekene men. Penailing mo yan eh. Tangon. Pero halik yan naman ah. Tapos, While meeting quality, nagmimeriting sa quality. oh. nag-meeting ako. Ang mga audience talaga. Di ba nag-i-engage? Si mga makukusog tang paradalan, nagmi-meeting sa quality. Yo, sige, Iyan po yan. ang ano yan. Yeah. Has received strong audience engagement while meeting quality, originality, and integrity guidelines. Yan. Yan ang matindi ka ni. Original si mga nag-mimerating sa quality. Iyo, sila mga original. Yung mga original na mga Iyo, makukusog. Makukusog ka mo. Yan. Yeah. The title now displays on your page with your self-selected category and in creator recommendation units which may help grow your audience. Paki-translate. Ang mga audience, maralangaw pa. Grow. Iyo, grow. May grow. Tuloy yan eh. Go, grow, Ay, iyo, glow. iyo, Oh, malangkaw. malangkaw. Malangkaw pa ang height ng audience ta. Yan. Si Ate Ems, garukan ang nahiling. May, kumbaga, may pag-asa pang maglangkaw si Ate Ems. Iyo. Makusog na. Makusog na. Taburusog ba gato? Sige nung kita kato sa load. Yung siring, makusog ang audience, mag-grow, malangkaw pa. Malangkaw pa. Makakanlang gulay. Magakanlang gulay. The title is awarded for 1 week at a time. Yan, saro lang. Sarong beses lang daa. And re-evaluated weekly. And when lost, pag nawara ka daa, Oh. makaka-earn, you can be earned again in the following. Kung mawara ka ngunya na week, makakabalik ka next week na. Yan. Kung matigba ka ngunya. Next week ka na mabubo. Si mga makukusog na audience. Nagmimeriting. Nagmimeriting sa quality, na maralangkaw Maralangkaw pa. Igwa na lang sindang 2 weeks. 2 weeks. Kung halimbawa, pag puruli ninda mawara sinda, Magkatirig back to. makakabalik sinda sa sendang mga harong Next week na. Ayos niyo. Di ba ga? Yun yung ayo. Yeah, at least bibikol ta lang. Iyo, pigano ta lang ang man sinabi. sabi na patal kita dyan. Ipopost mi po niyo. Ilingon po Yan, nindo kung talagang tamaan sa mo yung Ayun, interpolation. yan. Nagsimakkusog na audience. Nagmimeriting sa quality. Iyo, nagmimeriting sa quality. Na maralangkaw pa. Maralanggaw pa. Yan. Di, considering mga harababa ninyo. Nailing kang Facebook yan eh. Nahihiling talaga. Nahihiling Iyo. yan. Tigahapot ba kayo pag nag-create kang Facebook? Hi. Height. Oh, Iyo. yan. Iyo talaga. Tama talaga ni. Iyo. Ano yung kaya doon, Jean? Uni pa ang huri. Oo. Changing page category may void a current. Kuryente. Kurente. Ano daw ang gusto sabihin kanina? Otro hada. Changing page Oo. category may void a current. Yan. Nagkaararaman na halangkaw na ang bill ninda sa kuryente. Sa kuryente. Kaya nag-uurulay Yan. kung paano babayaran. Kaya kung di ka makabayad, mawawara kang 1 week. 1 week. Makakabalik ka. Next week. Si mga makukusog na mga paradalan Ayun na na. pwede pang maglangkaw Si na mga nagmimiting sa makukusog, quality. si mga makukusog na mga paradalan, makukusog ang konsumo kang kuryente. Kuryente.
masulong kita. Eh, inda ka Baka ni. nagkadadalan niya doon sa busabos, naglangkaw si Karen. Ayun eh. Ano Void daw Current Rising Creator title. Hmm. Causing Ayo. its removal. Mapuputulan. Mapuputulan. Rising ang current mo. Pag di ka nakabayad, putol. Removal. Pati bayan kita. Pag-English. Binili kita naman magkasa. English teaching. Iyo, English proficiency. Yan, yan sa Facebook. You can ask contact how. us. We will help you. In rising category. In rising the current. Removal. Iyo pala nang gusto sabihin. Yan, at least naaraman tayo na dapat magbayad na kitang kurinti para di kita maputulan, para di kita mawarang 1 week, Iyo, mabalik mabalik kita ka next week. Dapat mag-meeting sa quality. Itong mga mahukusog Na mga pwede- harababa. na harababa. Si Ate Ems garo nahiling ka. Sige. Ray Mark Puno nagdadalan dyan sa Palestine. Salamat pa din. Yan, sige, Salamat sa sige. 37,000. 61 days na lang bago 61 days bago Christmas. Christmas. Pero ang inaabangan kaning gesta, undas. Ano mo kung ano? It's fiesta. All over the world. Pista ng mga kalag. Yan. Yun talaga. Kung ma-Halloween, siyempre mamaras ka ra. Mga maskara. Same lang po kami. Iyon na po ni. Kapag nagmaskara kami, di natatakot. Kaya pag nagbabalik kami sa mga Halloween party, Iyo, as is na po na. As Yun is na ni. po na. Iinda kita. Okay. So, Atsan, sa satuyang pagbabalik, sa tuya pong makakaulay ang saro sa mga winners niya to. Kaya kinukontak ni Kuya Jobin si Lola. Ay, mo na to. Kumata to. Nako ka ito bang spirit of the glass? Pwede nga lang maisuma. Makakaulay ta sindaig di. Iyo! Ikaw na mag-interview. Hello po, La. Ayan. Nasa linya ka na po? Sano? Pabalik kami. Pabalik po. Pabalik kami. Pabalik ang programang Dos Musabos. For all your wedding needs, parties, birthdays, or any gatherings, from planning until the big day, Just Enjoy Events is here to help you. With a certified event specialist, together with an energetic team, you will surely just enjoy your big day. With office located at M Plaza Diversion Road, Concepcion Pequeña, Naga City, in front of Barbecue King. For inquiries, please call 0909-125-3278 or visit www.facebook.com/Just Enjoy Events Naga. Authentic Japanese food ba ang hanap mo? With a full Japanese ambience? Punta na sa Noimaki! Located at Door D, Star C Building, Kayanga Street, Magsaysay Avenue, Naga City. Sa likod lang ng PhilHealth. Pwede mag-order through Food Panda, Grab Food, Maxim, and Kuya Hub Delivery. Or you may call 0998-483-1475.
For all your wedding needs, parties, birthdays, or any gatherings, from planning until the big day, Just Enjoy Events is here to help you. With a certified event specialist, together with an energetic team, you will surely just enjoy your big day. With office located at M Plaza Diversion Road, Concepcion Pequeña, Naga City, in front of Barbecue King. For inquiries, please call 0909-125-3278 or visit www.facebook.com/Just Enjoy Events Naga. Authentic Japanese food ba ang hanap mo? With a full Japanese ambience? Punta na sa Noimaki! Located at Door D, Star C Building, Kayang Street, Magsaysay Avenue, Naga City. Sa likod lang ng PhilHealth. Pwedeng mag-order through Food Panda, Grab Food, Maxime, and Kuya Hub Delivery. Or you may call 0998-483-1475. Organization. Sakit sa puro mo. Naga City ang syudad, di ako minundab. Dara ang pagiging magalang sa inman mapadpad. Orgulyo kang mga Nagenyo, ang pagiging buyadores. Iba-iba ang simbolo sa paagi kandi kolores. Madya na bisitahon ng maugmang lugar. Naga City ang pangaran, ang syudad na pinundar. Kan dating mayor na naging DILG sekretaryo. Pinadangat, iningatan ni Jesse M. Robredo. Taga-Naga ako, proud na ikurahaw. Bibala Birhen, sabay-sabay tang ikurahaw. Dai kayang tanyugon, usaro kang Bicolano. Saro kita sa mga orago na binibistado. Resiram nakakanong, digdi mo mananamitan. Mga hinahanap mo, nasa plaza lang po yan. Maugman lugar, syudad kang mga taga-Naga. Magagayon, magagalang, digdi ang mga daraga. Bicolano po ako, bitbitong galing, may respeto sa kapwa-tao. Proud akong Nagenyo, dahil kinakasuko ang pagiging Bicolano. Padangat ko ang kapwa kong taga-Naga. Mabubuot talaga ng digdi ang daraga. Sa mga soltero, proud akong Nagenyo, dahil kinakasuko
nakasuko ang pagiging Bicolano. Kadakol ng inagihan ang syudad na kinatakulaan, magbagyo maning makusukon, nakatindog manggiraray. Naga City, syudad na permi di na dayo, lalo na pag Piña Francia ang pagbuya inuorgulyo. Pag abot man sa kakanan halos mayong makadaog, mahaharang masisiram sigurado kang basog. Madyan na bisitahon ka ang pinagayon na nagasaro, sa ehemplo ang Birhen ka Piña Francia. Sa pag-agitan taon buyadores manginginutan, pinapahiling ang pagkamuot sa lugar na kinamundagan. Daimi ikakasupugan sa diriming syudad, Naga City ang pangaran digbiya kuminundag. Proud to be Nagenyo, kami ang makatang respetado. Yoren di Luna Plipuan sa Rosa nagsasaludo, sa kapwa Bicolano natataong magrespeto, sa inman makaabot dara ang pagiging makatao. Bicolano po ako, bitbit ang galing may respeto sa kapwa-tao. Proud akong Nagenyo, dahil kinakasupo ang pagiging Bicolano. Adangat ko ang kapwa kong taga-Naga, mabubuot talaga ng digdi ang daraga. Si mga soltero, proud akong Nagenyo, dahil kinakasupo ang pagiging Bicolano. Iba-iba man ang reliyon, kabos nagtatarabangan, mapagayon lang ang syudad, nakinamundagan. Nag-asenso na ang Naga kung ikukumpara, nangunyan ng kadtungon yan, ibang-iba na. Naga City number 1 na pinakamaugma, lugar kang mga orago na dai matutumba. Umagi man ng bagyo, umuran maning makuntog, ang syudad kang Naga City dai na matatanyo. Alright! Ahoy, ahoy! Ayan. Nag-recharge. Nag-recharge kita. Ayan. Salamat po sa papuds ni ate. May bisita ka May naman bisita yan. kita. Siyempre, ang saro sa mga winners. Saro sa mga masugid na paradalan kang Dos Bosabos. Ano to, nag-atot ka? O? Nagpugol ng atot. Ay, Naitigab. para sa amparong. Kagibara naman yan, Kuya Buhay, isang sa winner ka kang last week. Hindi ko na matanda pa ng episode dito. Si Ate Beth. Ate Beth. Guzman. Yes. Guzman. Yan. Ate Beth Guzman. Ate Beth, maray na pagkabanggi. Bation mo po an sa imong mga fans. Ayan, na diman nagdasal. ka Ate Beth sa camera mag-iling. O, yan. Diman, yan. Sige. Bati mo na si mga kaibahan mo sa harong, nagdalang ko niyan. Batian mo na Ate Beth. Ang kaibahan sa Ate Beth. Pipinsanan. May mga Sa kapipinsanan. imong mga barkada. Si Sa imong lalabs. si nabati ko si Annabel dyan sa Concepcion, si Maricar. Tapos sa kataid ko si Ate Ellie, si Ate Days. Apo. Yan. Ate Beth, haloy ka na pong dadalan kang sa muyang programa. Ayo. Peri-permi. Pero. Ayan. So, dahil naman sa imong comment, ano pala itong comment mo? Tanong-tanong gana ka. Pero ko yan eh. Kami karagwapo ako. Iyo, garo alken ka. Kaya, gumina na si Ate Beth kang mga abot dyan, kang mga Mga items. mga Anong merchandise. anong Ali daling- po sa yung mga sponsors sa Suzuki, Otonaga, Sarang payong. Ayan, sarang payong. Ate Beth, may payong ka na. Baka may raot. Ano, baka Um, may raot. Ibalik Baka ang magamit ang route kaya. Ayan. Kaya man. Okay na siya. Ikaw pa siya ni... Ikaw pa siya ning... Ano na yung nag-uuroldot na yan? Ano niyo? Mag Ah. Lagana ni Lola. Kayo ini para makahango si Lola. Para makahango. Garapon niya. Pag sabi niya, akala ko Ano yan? yan. Garapon. Mag yan. Garo, hali sa Suzuki. Giraray. Suzuki Otonaga. Salamat po kay Kuya Joel. Salamat. And sa Suzuki Otonaga. And, Diba? yan. Tapos, Tapos, pag maguno ka ning... Kasi ate iyo. Beth, mga Dapat po gulay. ako kani Ate Beth, kung maluwas kaning harong, nakakopya ka kani, nakapayong ka, tapos dara mo po ini. Tapos, Surusop-supon mo na iyan. itong straw. Ayan. Ano yung maka... Tapos, pag nagkamalakaw-lakaw, Iyo. dapat sa ka, igwa siya ni... Igwa kaning pocket wifi, hali sa Smart, salamat po. Yan. Ayan, magagamit mo ni ate kapag nag-online class ka. Yan.
Tapos kung siyempre, paralakaw, nakapayo, nakasuulot ka na, naka-wifi, Oo. pag inaanot, mabulos ka. Mabulos ka. Duman ka na sa tinampo pag inabot ka, duman Yeah. ka anot. Duman mo na bulusan. Yan. Tapos, considering baga, diba? Pag naalangan kang gaanot, Oo. pwede ka kayo Yan. silipot, Iyo. baka ka-TV, katigba ka. Kaya mabulos ka kayo. Magbulos ka. Saka ini, pag masaod ka, Iyan ang darawon mo. bakal kang From- tabagwang, Yeah. baby. Yeah. Yan, ilago mo dyan, no? Pag gusto mo lang, tang tabagwang mo ulit, nag-uurol-sit na yun. Pagaling mo sa auto, nag-uurol-sit na yun. So, yan gabos ang napangganahan ni Ate Beth. Ate Beth, ano masasabi mo sa Suzuki, sa Smart, and sa iba pang mga sponsors? Maraming pong salamat. Yan. At Ate Beth, salamat man po kang padagos mong pag-antabay. Pagdalan, hindi po sa muyang programa, pagdangog, and sa pagkikipag-ngirit po sa Samuya. Salamat, Ate Beth. And salamat man sa imong masaram na dra. Iyo. Yan, Sa aga, igas tagararay. Kasi ang sutang mo na namitan ka na. Ayo. Yung itong pansit, di ko pa nanamitan na. Dei pa. Yung gisado, di pa. Dei pa. Suram da yan. Sabi. Oo, ikaw pa yung pansit kanton. Ay, gwapa yan. Ikaw pa yan. Sabi da. Ang sarap pa na dyan masaram itong itong... Itong palabok. Palabok May da. bigo da. May soap da. Di ko man. Di ko Ang sabi baga may Iyo, sugok dato, tapos natry may ko pa lang may kaya. tinapa. May tinapa. Itong tinapa to, Kemburaw. Ah, bakon toray. Nabulabo ka daw. Amuray. Abo ko na. Pero, sige sa. Pero, magagana si Ate Beth ni Oo. electric fan. Oo. Kung Pag maka-30 siyang dire-diretsong turay. dire-diretso lang na turay, Turay. saka buraw. Ah, Turay, Saka buraw. Oo. Turay, buraw, turay, Ting, buraw. ano siya, 30 sa laog ning 1 minute. 1 minute. Hindi ko Oo. kaya. Ay, sa electric fan. Ibang May malos electric fan. Basta magkaroon lang siyang turay, Saka buraw. Turay. Turay and buraw. Yan. Oy, ang pwede mo mapangganahan, Ate Beth. Yan, sige. Yan. Yan. Yan ang pwede mo mapangganahan. Yan. Yan. Yan po Yan, pwede Ate Beth. mapangganahan ni Ate Beth. Yan. Hain ka na, Ate Beth. Ate Beth, pakitaas daw po at abi ang kamot mo. Kung nga ka pa. Pagkataas po, Ay, pagkataas. ay, ay. Ulay ko sila yung ladilima. Sige na, Ate Beth, sige na. Laila dilima. Uli mo si Lela Dilima. Nalalamusa. Oh, yan ang mapangganahan mo, Ate Beth. Sige, Kung Mama. hali yan kay Kagawad Lito del Rosario. Yan. Huri na po ini Kagawad. Yan. Kagawad, si Samoya dyan, na Ayun. pang ano pa. Ayo. Kagawad, ini po, huri na po ini yung tabi. Kaya baka kung pwede na kaming maggusi. Kagawad Lito del Rosario, salamat po sa imong dakulang tabang ini po sa satuyang mga Ano, tamang-tama tangon niyang pati mainit ang Ako. panahon. Ako. Habo na. Ay, iba kayo ng ano. Ano daw kung may ano kitang caller, ano, magpag-games kitang Hindi araw baga. yan sa, Oo. sa messenger. Hindi baga, Oo. ano lang yan, kung talagang kaya. Kung kaya, sa laog ning 1 minute, 1 minute. Oo. dawa siguro. Basta may sala. Iyo, bakong edited. Ito ang edited. Pwede nang isend dyan. Turay, maalag man kitang ano mabasahon. Turay sa Kaburaw. Ikaw daw. Orasan ta ka. Orasan daw kayo, boy. Alam lang. 1 minute. Turay Buraw. Yan. Turay Buraw. Pero mapapasala ako. Matulupas na. Pero malain ang kaluluasan. Kaya garo dai na, garo dai ko kaya. Sino nga voluntary dyan? Baka si Kuya Joven. Kasi to yung technical na rin. Turay, buraw. Ay. Turay, buraw. Turay. Garo na ikaw ang ka. Dai mo magkakayanon. Tsaka mas madali tong sabihon eh. Iyo. Kung iyo na sa nato permi. Kaya dapat tinutan mo ang buraw. Ayo, buraw, turay. Buraw. Buraw. Baka mag-iba kita kaniyon. Mapapasala kita. Basta na kita kaniyon. Anyway, salamat po, Giraray Ate Beth.
kang Di kinaya si challenge. Hindi kinaya si challenge. Sarong Sarong yan, kumbaga sarong electric pan yan. Mm-mm. So, ang electric pan pati yan, apo dyan, ning stand fan. Yan. Kumbaga tindog. Iyo, nakatindog yan. Na tindog na electric fan. Ang problema, tama yung sit fan. Ano do yan? Ano? Gawin siya naka-stand. Stand. Ay, hindi ko naman maintindihan. Ibaga ano? Pero yung bagang doko fan. Ay, duko. Ikaw bang nakaduko lang? Araw Iyo, ko lang. kaarog lang. Kumbaga na. Ay, duko fan. Nag-ikot-ikot na stroke. Araw ka lang. Ayan. Sabi ni Kat Vargas Junio, shoutout Kuya Boy ni Casio family. De Casio. From Uwas Albay. Sa LA. Yan. Sabi ni Alfon Jan Pato, Agta, Bikene men. Ay, odoy. Ang Sa susunod, magaya, no? sa ano yan? Sa masunod na episode mi po, magbalit. Ay, ko kita nung question. Ayo. Susunod na episode po. Saka mapag-games kita ka to. Mapag-games kita ka to. Ma-upload kita ning viewers. Oo. Para mag-reset Magbali. ka to. Oo. Mag-reset ka to. For one stand fan. Yan, stand pa niyan. Yan. Okay? Pa-shoutout man sa Aramigos Band, More Gig. Wow. Baka naman boy, agta, nag-uli ako para sa imo. Yeah! Ali Chili Hearts, Laura. Maririmata talaga niya ang hearts. Uhoy! I-preserve mo tabian sa imong flower. Taguguno, baka maging gumamila. And sabi ni Precious, miss you boy Agta. Yeah! Maundas na talaga. Ano na? Ang mga taste nindo daing data. Gusto ninda sa maitop na kandila. Ay, inda ko. Si Ate Beth, anong gusto mong kandilang color, Ate Beth? Pink. Yeah! Malalata! Malalatang kandila. Rogado. Amo mo katong ko yan. Ito ba ang itong puti. Hindi ko ka manggan bubunyagan. Ano? Pila sulaso pa digdi. Pa-shoutout man sa family Azul, Kuya Boy Agta, sabi ni Ben. Uy, si Benji sa Labao. Yan. Yan. Ano na ni, may edad na ni, pero Benji pa. Yan. Ang pangaran baga, hanggang magurang man yan. Iyo tang pilyo sa labaw. Ay, si Chris Aguila. Pa-shoutout mo. Shoutout sa iyo, Chris. Maray na pagka-abanggi. Yan. Ngunyan lang baga. Okay. Kay Ate Charito Lopez nagdadalan, Marina Banggi. Maricel Botor, Uguwan Resare. Good evening po, Marina Pagabanggi. Kay Teacher Lisa nagdadalan. Kay Ate Pingay dyan sa Lebanon, nagdadalan. Good evening po sa Gabos. Pa-shoutout pa dyan, Tito Ray. Okay. So, yan po Salamat kang pag-antabay po nindo. Kay Ate Beth, salamat Ate Beth sa ding sawang anduyog. Ay, salamat. Karoon magkama lalata. Grabe ka. Joke na. Depi ka para iling niya kaya kung pinabasa kung paano daanin kang LTE packet wifi, maada kaya siyang bulsa. Gusto mo, bikulon ka na naman eh. Sige na. Bikulan mo na, Oh, Kuya Ray. dapat sa bulsa ang wifi. Yan, may ano man digdi. Sabi ni Ryan Gonzales, pa-shout out Kuya Pogi Ray. Yan eh. Di nag-aarambog yan. Ayan. Tapos, sabi ni Mikay, hi sa Dawang Pogi. Ali pa napadaran eh. Pig pansin mang gira rin ko. Yeah. Talaga! Mikay. When will you be coming home? Taano? Ayan, naghapot lang. sabi kaning Saro Igdio, uuwi din ako para sa'yo. Pa-autograph. Nya! Naman eh.
Baka mo mga taste. Maray na banggit, Sarito Lopez. Good evening, Maricel Botor, Resari, and magayon ang paka-translate. Maestra ka Maestro yan eh. Oh, kaya Kumbaga naharap na-appreciate niya. ka- Tama totoo, talaga. Totoo, tama si translate. Thank you, madam. Yan. Ayan. Good evening po sa Gabos. Pa-shoutout man dito, Ray. Sabi ni Valerie Salvador Espanyol. Ayan. Sige. Okay. Yun. So, Giraray po, salamat po. Shoutout man sa mga taga San Vicente Sipokot. Especially sa family De Los Santos, saka family Burse. Hello po sa Indo Gabos dyan. Sabi ni Jocelyn Salvador Paino. Thank you so much po sa mga taga San Thank you Vicente. so much. Okay? Yan. So, Giraray po, salamat po kan sa inyong pag-antabay, mga tugang sa samuyang programa. Sa masunod pong mga programa abangan po nindo. Nya duman mapanoonan naman kita dito, Yeah. Ray. Ding mga papremyo araw kang napangganahan ni Ate Ni Beth. Ate Beth. Yan. Salamat kay Ate Beth Palan sa drop by sa pagbisita sa studio. Thank you so much po. Ayan, so paaram na po kami. Salamat. Ito po sa tuyang programang Dos Bosabos. Ako po naman si Boy Agta. Ako po si Salamat Tito Ray. Mag-arlingan grabe kita sa Huwebes. Bye-bye. Thank you. Yeah, Makatang Respetado, Naga City Rappers Organization. Sakit sa puro mo. Naga City ang syudad, di ako minundag. Dara ang pagiging magalang sa man mapadpad. Orgulyo kang mga nagenyo, ang pagiging buyadores. Iba-iba ang simbolo sa paagi kan di kolores. Madya na bisitaho ng maugmang lugar. Naga City ang pangaran, ang syudad na pinundar kan dating mayor na naging DILG sekretaryo. Pinadangat, iningatan ni Jesse M. Robredo. Taga-naga ako, proud na ikurahaw. Bibala birhen, sabay-sabay tang ikurahaw. Dai kayang tanyugon, usaro kang Bicolano. Saro kita sa mga orago na binibistado. Nasisiram, nakakanon, digdi mo mananamitan. Mga hinahanap mo, nasa plaza Lampuyan. Maugman lugar, syudad kang mga taga-naga. Magagayon, magagalang digdi ang mga daraga. Bicolano po ako, bitbitong galing, may respeto sa kapwa-tao. Proud akong nagenyo, dahil kinakasupog ang pagiging Bicolano. Padangat ko ang kapwa kong taga-naga. Mabubuot talaga ng digdi ang daraga. Sa mga soltero, proud akong nagenyo, dahil kinakasupog ang pagiging Bicolano. Kadakol ng inagihan ang syudad na kinatakulaan. Magbagyo maning makusugon, nakatindog manggiraray. Naga City, syudad na permi di na dayo. Lalo na pag pinya-Pransya ang pagbuya ino-orgulyo. Pag-abot man sa kakanan, halos mayong makadaog. Mahaharang, masisiram, sigurado kang basog. Madya na bisitahon ka ang pinagayon na nagasaro. Sa ehemplo ang Birhen ka Pinya-Pransya. Sa pag-agi kan taon, buyadores manginginutan. Pinapahiling ang pagkamuot sa lugar na kinamundagan. Daimi ikakasupugan sa diriming syudad. Naga City ang pangaran, digdi ako minundag. Proud to be nagenyo, kami ang Makatang Respetado. Yoren di Luna Plikwan, sa Rosa nagsasaludo. Sa kapwa Bicolano natatao, magrespeto sa inman makaabot. Dara ang pagiging makatao. Bicolano po ako, bitbitong galing, may respeto sa kapwa-tao. Proud akong nagenyo, dahil kinakasupog ang pagiging Bicolano. Padangat ko ang kapwa kong taga-naga. Mabubuot talaga ng digdi ang daraga. Sa mga soltero, proud akong nagenyo, dahil kinakasupog ang pagiging Bicolano. Iba-iba man ang reliyon, kapos nagtatarabangan. Mapagayon lang ang syudad, nakilamundagan. Nag-asenso na ang naga kung ikukumpara. Nangunyan ng kanto, ngunyan ibang-iba na. Naga City #1 na pinakamaugma. Lugar kang mga orago na dai marutumba. Umagi man ng bagyo, umuran maning makusog. Ang syudad kang Naga City dahil na matatanyo.